pagiging masungit niya. Yung bigla ka niyang sasapukin. Hindi ah. So let's get started muna dito sa ating question and answer. Ang gagawin namin for today is magmumukbang kami ng Korean food na nabili namin sa Sing Sing Sa K-Town. sa Korean town dito sa Pampanga, and then magko-question and answer din kami kasama mga pinsan ko. So, let's get started. First question. What's your favorite memory together? Ikaw muna. Ako yung favorite memory ko, pag family, yung as in family memory, yung nag-15th birthday ako sa Bolinao. Tapos nasa actually, nasa isang room lang kami, tapos may 20 beds doon. Tapos yun, sama-sama kami doon. Parang kami yung yung 12 Dancing Princess. Wow! Ako siguro yung mga best memory natin together. Siguro yung every time na nagti-TikTok tayo. Yun din sana sasabihin ko eh. Hindi ko expect ma-TikTok sasabihin ko. Wala kasi doon ako nakakasayaw. Kaya yun yung parang favorite memory ko. At balitan ko yung Saka akin. pag nag-overnight, ganon. Parang ganito, mag-overnight siya ngayon. Ang sarap nito! Kaya nag-vlog kami. Ito? Oo, sabi ko sa inyo, worth it naman eh. Alam ko na. Kapag nagsha-shopping, wala lang. Parang, hindi yung nung lumabas tayo sa SM. Kasi parang feeling ko ang tanda ko na. Feeling ko ano na ako. Ang sarap din ito. Woman. Ito lang yung medyo dito, Be. Okay, next. What's something that annoys you about the other one? Ana. Pwedeng si Nicole muna. Mag-iisip Sige, muna. ako muna. Hi, Mama! Ito, yung pinaka nakaka-annoy sa kanya, siguro yung pagiging masungit niya. Yung bigla ka niyang sasapukin. Hindi ah. Kasi sobrang sarap ng kuritin ng braso niya. Guys, hindi mo naka-sleeveless pa siya ngayon. Natutok siya ako. Pero sobrang seryoso na guys. Sa aming tatlo. Sobrang seryoso. So, sa kanya naman, siguro Kakain na lang ako. ang hirap pa kung magalit siya. Joke lang. Joke lang. Magiging bomba niya. Bomba. Alam ko. Sige, explain mo. Explain ko kasi every time na umaalis kami, may bigla siyang magsasabi na, ay may dapat parang gagawin, aalis pala ako. Ayun, gano'n. Yung naka-ready na lahat. Nakaplano na lahat. Tapos biglang, sasabihin niya, guys, 50-50 pala ako. Ito, ang aga-aga niya kanina. I'm sorry. Pero okay na yan, kasi madami siyang ginagawa. O, ikaw naman. Pinaka-ayaw kay Nicole pag sinasagot niya ako. Tapos pag kay ate, bomba ulit. Tsaka minsan, parang pag magkakasama kami, parang may times na parang nagpo-phone siya palagi. So, dahil magpo-phone siya palagi, magpo-phone din ako palagi. Kanina kaya kayo na unang naka-phone? Hindi, kasi wala kang ginagawa. I mean, pag tayo tatlo, kung ano, pag ikaw, Ay, hindi ko napapansin. magpo-phone din ako. Tapos si Nicole yung maiinis nun. Kasi sabi niya, ano ba yan? Boring naman. Si Nicole yung gano'n. Kailan yun? Ay, oo! Lagi na lang ako yung, guys, ano na gagawin natin? Parang lang sa phones na kami ginagawa. Eh, siyempre, ano ko yun kasi nakakaingay. Parang kami yung ganap sa buhay. Ganap. Yung guys, wake up! Wake up. Ginagawa mo! Ganon? Ayan. Yung sa akin pa rin, wala pa rin. I mean, wala talaga ako maisip na annoying sa kanilang dalawa. Ano kasi, yun nga, sabi ko sa inyo, feeling ko ako talaga yung pinaka... Hindi, explain mo na lang kung bakit. So, sobrang bait niya si Maria. Sadyang busy lang talaga siya. Hindi na niya kayang pagsabayin yung work sa kanta niya para sa amin. Grabe ka naman. Nasasaktan At na nga, kumakain na nga ako. Okay, umiyak. Abot yung sauce them. Thank you. Baka puro positive yung masabi ko eh. Kasi, ano talaga, like, sobrang grateful ako sa dalawang to. Kaya wala talaga akong mahanap na, annoying part sa kanilang dalawa. Next. Okay, next So, question. next.
Describe each other in 3 words. Ah, sige. Yes, Ako, Pangit, pangit, pangit. Grabe. O ikaw, mas status ka. Nakakainalo ako dito. sige, ito. Mm. Sa kanya muna. Smart, globes. Hindi, joke lang. Paano nun? Smart, beauty, and mataray. Mataray ka, aminin mo na. Hindi ako mataray. Paano maging mataray? I mean, paano mo ba sinas? Paano mo Kapag, sabihin? kuwari, magsasalita ako, tapos sabi mo, okay. Hindi ako mataray. Hindi lang ako marunong mag-respond. Like, parang, okay. Okay. Anong gusto? Parang wala akong emotions. Pwede ba uminom? As in. Pwede naman. Kaya mo naman. Describe. Mabait. Malakas yung loob. Ano malakas yung loob? Malakas yung loob, saka hardworking. Okay, next. Sino na? Ako na muna. Hindi ako masasarapan dito sa Ah, sige. Ako naman yung next na magde-describe. Kay Lai, super creative. Wow. Like, ang galing niyang... I mean, halimbawa may problem ka, ganon. Tapos alam niya paano i-solve. Ganon. Creative solver, ganon. Problem. Tapos ano pa ba? Hindi, artistic. Like, di mo, ang ganda-ganda pa lang ng damit niya, oh. Tapos kapag Artistic nag-makeup na ba? siya, ganon. Oo naman. Marunong din siya mag-paint, guys. Tapos ano pa ba? Pangatlo. 3 words pala yun, no? Oo, 3 words pero ba't in-explain mo? Oh, sorry. Oh, why not? Creative. Ganda Oh, naman. baka. Creative. Tsaka, ano yung sinabi ko? Artistic. Tsaka last. Funny. Ewan ko, yung mga kwento niya kasi, halos natatawa ako, ganun. Funny. Ayan. Kay Princess naman, dun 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 dun. Narinig sound effects. Ah. Eto, kay Princess, sobrang unang-una sa lahat, generous. Like, sobrang mapagbigay niya. Ito pa lang, joke lang. Yan, libre niya lahat yan. The promise, sobrang mapagbigay si Princess. Masipag. Sobrang sipag niya, guys. Kung alam niyo lang. Kung makikita niyo everyday life, masipag. Lastly, ano pa? Nom, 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 nom. Mafe-feel mo yung love mula sa kanya. So, mapagmahal. Hindi, promise kasi, mafe-feel mo yung love na share niya. Like, sa pag-share niya na yun, parang mahawa ka. Tapos, yun. Magla-love ka na din. Next. Ate. Typical, outgoing, rebel, charot. And generous. And masipag. Tapos ate, funny. Funny si ate. Yung pinaka-kasama. Parang siya kayong pinaka-childish namin eh. Oo, childish. Tapos, ay ano din naman, creative ka rin naman. At saka, Gusto ko niyo mag-isip ng Hindi, dalawa. syempre dapat... Ako, sinabi ko Stress lang naman, gano'n, no? alam ko na kung ano kayo. Or siya, biglaan yung tanong na to eh. Uy, kahit na magbiglaan, alam ko na kung sino kayo. parang carefree si ate. Yun, carefree. Pa-explain. Ano? Parang wala siyang pahalam sa surroundings niya, gano'n. I mean, not in a bad way. Like, hindi niya iniisip yung mga sinasabi ng iba, gano'n. Like, kung anong gusto niya gagawin niya, basta Iniisip ko pa rin, guys. Mukha lang yan din. Next question. What is your most favorite thing about your cousin? Sino mo una, Ate Marian? Kay Koy Koy, favorite aspect ko sa kanya, favorite, as in yung pagiging understanding. Tapos kay Liza, gusto ko sa kanya, yung Laylay naman, kapag sinabi niyang gagawin niya, as in gagawin niya talaga. Ayun. Inulit Ako, question. basta lahat. Sino favorite ka sa kanila?
Lahat? Ano? Ano yung lahat doon? Lahat! As Okay, in ka lahat. naman nun. Hindi, syempre. I mean, syempre, sila kasi parang kapatid ko na sila. So, baby ko Isang lahat. anak lang kaming dalawa, kaya parang magkapatid na kami tatlo. Ito may mga kapatid, pero parang kasi magkaedad. Magkaetan. Parang ano yun nga. Magka-generation tayo Oh. kaya. Yeah. Is there anything you want to tell to your cousin? Yan, medyo magkakaiyakan tayo dito, guys. Dapat naman nakaka-touch, no? Huwag naman yun. Oh, hindi ako muna. Ako na. Ganyan. Sa'yo, siguro, thank you sa mga ilang years na magkasama tayo sa bahay. Basta, nagpapa-thank you ako kasi parang inalagaan mo din ako and tinatama mo yung mga mali ko before na parang ikaw yung nanay ko na sasabihan ako na Nicole, kung mong gawin yan, makakasama yan sa'yo. Na hindi ako magiging ganitong tao kung hindi din dahil sa kanya. So, mag-burp. Yan. So, nagpapasalamat ako kasi minsan lang to guys, sobrang dalas lang. Makinig sa mga kwento ko. Dalas means Kasi palagi. Diba? Pero itong batang to, mahal na mahal itong batang to. Kahit lagi kami nagsasapakan, ganun. The best to, the best. Nicole! Okay, dito naman, ito, nanay ko to. Ito, nanay ko to nung bata ko. Tapos ito, nung nanay ko to nung medyo may... Teenager na kasi hindi ko na siguro kaya kapag Papasalamat ako sa kanya kasi yun nga, kapag sad ako, siya yung nag-push sa akin sa mga gusto kong gawin. Sabi niya sa akin, kapag may gusto kong gawin, i-push mo lang, basta't mag-enjoy ka and go and go and go. So yun, siya nga yung nagpa-change life, nag-change ng life sa akin. Next. Okay. Una muna kay Laylay. Gusto kong magpa-thank you kasi tinuturuan niya kasi akong ayusin din yung fashion style ko. Kasi as in, sabi ko nga sa inyo kapag sa cabinet, ganun. Kung ano yung makita ko, yun na, kahit ang pangit niya tignan. De, pero yung kay Laylay, like, yun, tinuturuan niya ako mag-makeup, ganun. Natututo naman ako ng slight. Di ba? Okay. Kay Princess naman, gusto ko din magpa-thank you kasi actually nahihiya ako. Kumuya. Huwag ka na Hindi, pero kasi, sa college life kasi, sobrang busy, as in ganon. So, minsan, nakakalimutan ko yung responsibilities ko bilang ate. So, yun, siya yung, nagpupuno nun. Basta yun. Siya yung gumagawa nun para sa akin. Yun nga, kaya sobrang thankful ko kasi ang understanding niya. And hindi naman niya ako parang pinapag-guilty. Like, parang, yun. Hindi naman. Like, yun nga, parang taos sa puso niya kasi. So, yun, kaya sobrang thankful ako. Thankful din ako kasi sobrang generous niya. Like, sobrang sweet, ganun. Hindi mo man hihingin, pero ibibigay niya sa'yo. Ako yung message ko sa inyong dalawa na agad. Yun. Grateful ako sa presence niya. Yun. Ever since naman na bata pa tayo. Lagi naman kayang nandyan. Lagi naman, parang kasama ko kayo sa lahat ng journey ko sa life. So, kumiiyak. So, parang I'm looking forward din sa future na kasama kayo, yun. And hopefully, ma-achieve natin yung mga dreams natin together. And I am really grateful sa bond nating tatlo kasi parang di lahat ng magpipinsan meron silang ganitong bond. Kaya it's something na Totoo yan. sobrang grateful ako. Cheers. Parang Yung alam mo, hindi kami magkakapatid, pero, just a bit. Cheers. Hindi kami magkakapatid, pero yung kung paano namin tratuhin yung tatlo, parang kami magkakapatid.
Thank you, Lord, for giving me these wonderful people. Okay guys, nagtatapos na ang aming question and answer with my cousin. And please don't forget to like and subscribe. Bye! Love you Sa akin guys! din, Mariel Lines. Subscribe na kayo Bye. guys. Sa wala. Ganun siya, Eileen Bondo. Add nyo na lang siya sa Facebook. Facebook. Sa Hindi ko kaya. Instagram. Okay, yan. Bye-bye. Bye.